Putri! Putri! So yun guys, masarap. Boss, ano masasabi mo, boss? Ano sabi ko? Sulit! Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. No, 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 no. I'll keep you safe, I'll give you my everything. Even if we're falling down, even if we're falling down, all of me is yours, every part of me. We're in this together now. Alright, so magandang hapon sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Kapantagan, dito lang sa Barangay Kale, Tiwi Albay. So meron kasi kaming gaganapin na exhibition game mamayang alas 6 ng gabi sa Ligao City. So nag-usap-usap muna kami ni Ludwig Vibes tapos si Tang Alsum na magkita-kita muna kami sa isang resort ng tropa din namin dito sa lugar na to. So before tayo pumasok sa resort na yan, nais ko muna ipakita sa inyo ang nasa likod ko. Isang parte ng geothermal power plant dito sa lugar na to. So sa likod kong yan, makikita nyo iba't ibang sizes ng tubo. Alright, ayan o. So merong malaki, merong maliit. So ang malaki, ang laman daw niya na steam, at yung maliit naman laman ay tubig. So yung mga waste niyan, ayun na po, yung umubugang usok na napakakapal. Ayan o, nakikita nyo yan. So grabe, first time ko makakita ang ganito sa buong serye ng pagbablog ko. Yun, iba't ibang klase yung mga tubo. Siyempre may mga tawag yan, kaso hindi naman talaga tayo katrabaho sa lugar na to, kaya hindi naman talaga natin alam kung anong mismong tawag sa mga tubong yan. Pero ang sabi po ng mga lokal, tapos yung may-ari ng resort na tropa namin, yun, ang maliit daw ay laman tubig, yung malaki laman steam. Yun o. Grabe na laki ng tubo. So hanggang dito. So ito yung resort ng tropa natin. Ayan. Dito tayo dadaan. May daan naman dyan, kaso talagang mahaba ka muna, yuyuko ka hanggang makapunta ka sa may gate. So dito tayo dadaan sa lugar na to. So mamaya alas 6 na kami, may laro kami. Ayan o. O diba, pinalipang ko yung drone, kitang-kita niya sa videos na napakaganda. So may maliit na parang kubo na kung saan sa taas niya pwedeng pag-stayan, at sa baba pwedeng pag-inuman, no? Gaya ng ginagawa namin ngayon. Yung mga tropa natin na taga rito umiinom. So ang lino ng tubig oh. Oh. Diba? Oh, yun, pambata yun. Kayang-kaya ng nag-iedad na 2 years old na bata. Kasi yung anak ko 2 years old. Oh, kayang-kaya mag-swimming dyan. So ito medyo malalim, 4 feet. Tapos kung makikita nyo yung mga tubig na yun, ayun, may mga alaga rin sila mga isda dyan. So dito yung daan. So kita mo yan sa gilid ng mga malaking tubong ito. Oh, first time ko makikita, akala ko mga tubo daanan lang ng tubig. Dito daan ng ano, ng steam. Tapos yun, may mga cover yan para sa proteksyon ng mga didikit dito. Kasi itong tubong ito mainit to. Halos dito ramdam ko. Oh. Dito may daan din dito. Kasi dalawang resort dito. Ito yung personal na pag-aari ng tropa namin. So di ko alam kung pinaparkilan. Pero yung ikalawang resort talaga doon, yun ang pinaparkilan sa mga sa publiko. Ayun, no? Dino ng tubig. Malamig kasi yung tubig dito galing po dito sa bukal. Ayan, no? So kung saan saan lang lumalabas yung mga tubig dito.
So dito pagpasok nyo, mapresko na. Talagang malimog na yung mararamdaman nyo. Kasi yung tubig dito talaga napakalamig. Ayun, kung ikita nyo yun, no? Kahit saan saan ang galing yung tubig na yan. Ayun, no? Oh, dito may daan ng tubig, doon may daan ng tubig. Doon meron din. So dito, ito yung pool para sa mga bata. Ayun. Oh. Ito yung mga bata dito. Ito yung schoolmate ng anak ko. At ito rin si Cassie. Si Ali. Then dito mababaw lang to. 4 feet lang, oh. Hanggang liig ng bata. Oh, di ba? Napaka-presko dito sa lugar na to. Oh, hindi talaga maubusan dito ang tubig kasi yung tubig galing doon sa bundok. Tapos dyan daw sa bundok na yan, meron siguro mga 10 falls. So pag may time tayo, pupuntahan natin yan. Magbablog tayo dyan, i-explore natin yung bundok na yan. Alright. So ayun, papo na. At exactly 3:34 ng hapon. So at around mga siguro 4:30 alis na kayo, punta na kaming Ligaw. Ano sabi mo, malamig ang tubig? Ikaw, ano masabi mo? Ano masabi mo, bata? Ano masabi mo? Ayan. So ito mga tropa natin dito. Oh, Titang Alasong. Oh. Paano guys? Puloy and Rotoy vlog? Yun, oh. Right! Positive vibes. Nandito kami ngayon. Saan? Hindi alam. Titang Alasong. Alright. Tanglanit na yan, tanglanit na. Pinalitan nyo ng pangalan sa page. Tanglanit na, pero dahil Tang Alasong. Alright, so ito yung location dito. So, dito kasi ayusin pa daw to. Pero maganda dito, napaka-presko. Ayan. Ayusin naman to. So, in case na, malay nyo, pwedeng parkilahan to. Oh, dito, solid na. Oh, may kuryente rin dito. Pwedeng may ilaw, pwedeng may tubig. Ayan, mga tubig dito. Grabe, ang lamig niya, no? Oh. Alright. So, dito lang yan sa Barangay Kale. Dito lang sa Adonina Templado Resort. In case po na magtatanong-tanong kayo. In case po na pupunta kayo dito, pwede po kayo magtanong-tanong sa una-unahan. Pagpasok nyo dito sa may Tiwi, kung galing po kayo sa may Partido area, so tanong-tanong kayo sa crossing diretso lang. Tanong nyo lang yung Adonina Templado Resort, alam na po yan dyan. So dito kayo dadaan sa geothermal power plant. Alright, so mahugot kayo dito tapos ma-miss kasi mga malaking tubo makikita nyo dito, tapos may bumubugang usok na napakapal na kulay puti. Kaya talagang mapapahinto kayo. Kasi ako nga napahinto kasi first time ko makakita ng ganitong kalaking tubo. Alright, so ayun. Paalam na ako si Papa AJ ito. Dito lang yan sa TV Albay. Alright.